Campaign leader ni Lim, hinaras di umano ng SWAT officer. Lokin, pinangakong magiging syudad ang Lingayen. At gilon-gilon sa Dagupan, masayang idinaos kahapon. Masantos Yalabi. Ako si EJ Dangla. Pinagalitan ni Dagupan City Mayor Benjamin Lim ang isang SWAT officer dahil kinaladkad umano nito ang kanyang campaign leader na si dating Barangay Captain Tano Melesio. Hindi umano ikinatuwa ni Lim ang pagdami ng pulis sa Dagupan City at inakusahan ng mga ito na hindi pantay ang pakikitungo sa kanyang kampo. Pumunta si Lim sa Dagupan City Police Station upang ireklamo ang pangaharas na nasabing pulis. Dagdag pa ni Lim, ilang araw na rin umano bumubuntot ang pulisya kay Melesio maging sa pag-uwi nito. Itinanggi naman ito ni Dagupan Police Officer in Charge Police Superintendent Christopher Abrahano. Sinabi niya na ang pagdami ng pulis na nagbabantay sa Dagupan City ay ang sukatan ng seguridad tuwing eleksyon. Dagdag pa ni Abrahano, maaaring mag-file ng formal na reklamo si Lim kung may angal man siya sa mga pulisya ng Dagupan Police. Bilang bahagi ng selebrasyon ng Bangus Festival 2013, masayang idinaos ang parada sa Gilon-Gilon kahapon. Para sa report, narito si Maui Dar. Kahit mainit ang temperatura at siksikan na sa kalsada ay dinagsa pa rin ang mga manonood at turista ang taunang Gilon-Gilon Eddalan o street dancing na bahagi ng selebrasyon ng Bangus Festival. Ang Gilon-Gilon ay isa sa mga pinakaaabangan na event at highlight ng Bangus Festival. Kanya-kanyang bet ang mga tao. Ang iba naman ay sinuportahan ng kani-kanilang barangay. Naglaban-laban ang 31 barangays ng Dagupan na nagpamalas ng galing sa pagsayaw sa mga kalsada na tutuloy sa plaza para sa kanilang dance competition. Di nalintana ng mga dancers ang init basta makapagpasaya sa mga tao at maging bahagi ng kapistahan. Kanya-kanyang gimmick ang mga barangay. Ang iba ay dinaan sa props. Mayroon ding idinaan sa costume. Lahat ay todo hataw sa pagsayaw na talaga namang kaabang-abang at nakakaaliw. Sulit naman yung pagod kahit na medyo siksikan, medyo traffic, okay naman. Mayroon namang mga taong naabala at di makauwi dahil sarado ang mga kalsada. Siksikan. Yung traffic, hindi kami makauwi. Pero masaya naman. Kahit madilim na ay sinubaybayan pa rin ito ng mga manonood. Patunay na may pagkakaisa ang lungsod ng Dagupan. Maui Daroy para sa Pangasinan Watch. Dumako naman tayo sa ibang balita. Nangako si 2nd District Congressional Aspirant Kim Lokin na magiging syudad ang Lingayen kung sakaling siya ang pinalad na manalo. Ayon kay Lokin, ito na ang tamang panahon para maging syudad ang Lingayen dahil ito ang puso ng Pangasinan. Iginiit din niya na maraming tao ang sang-ayon sa kanyang mga advokasya. Isa na nga rito ang karapatan ng mga tao na mamili ng tapat at karapat-dapat na lider ng bansa. Pinatamaan rin ni Loki ng mga politikong bumibili ng boto at nagbibigay ng mga groceries at pinayuhan na lamang na sa halip na mandaya, ilahad na lang nila ang kanilang mga plataforma dahil ito ang hanap ng publiko. Bilang kapartido ng Pinoy, sinabi niya na mas marami siyang magagawang proyekto dahil madali siyang makalapit rito at itutuon niya ang 3 taon niyang termino sa pagsiservisyo. Kaugnay pa rin ng Gilon-Gilon Festival, street dancing competition idinaos sa Dagupan City. Halina't makisayaw sa report ni Tom Mendigo. Lalo pang pinasaya ang pagdiriwang na Bangus Festival ng Gilon-Gilon Street Dance Competition na ginanap kahapon sa Dagupan City Plaza. Naglaban-laban dito ang 31 na barangay ng Dagupan City. Sa huli, napanalunan ng Barangay Tubang ang ika-5 pwesto, ika-4 ang Barangay Bunuan Binlok, pangatlo ang Barangay Poblasyon Oeste at pangalawa naman ang Barangay Tapwak. Habang sa pang-4 na pagkakataon, itinanghal na kampyon ang Barangay Lukaw. Nag-uwi sila ng bagong motorsiklo at 100,000 piso bilang premyo. Ibinahagi naman ng isang miyembro ng Barangay Lukaw Dancers ang kanilang preparasyon para sa nasabing kompetisyon.
Isang magandang pagpapakita ng kultura ng Dagupan City ang naibahagi ng Gilon-Gilon ngayong Bangus Festival. Tom Indigorin para sa Pangasinan Watch. Samantala, sand sculpting competition ginanap sa Lingayen Beachfront. Iyan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Pangasinan Watch. Simula nang maging gobernador si Amado D. Espino Jr., ang Pangasinan ay naging number 1. We can rededicate our efforts to make our province one of the most progressive provinces in this republic. I know we can do it because we have the resources, the people, and we have the leadership. Marami na hong namuno na gobernador. I have served under 6 governors. Bilang mga Pangasinense, gusto pa ho natin umangat ang ating lalawigan. Governor Espino restore the grandeur of Lingayen as the capital of a great province. Nakita ko ang White House sa Washington, D.C. Sa nakita ko ho ngayong gabi, hindi tatalunin ang Kapitolyo ng lalawigan ng Pangasinan. Dahil sa ating magaling na gobernador. Ipagpatuloy natin ang pagbabago at progreso sa Pangasinan. Ipinahayag ni Senior Superintendent Jonathan Miano, Commander ng Regional Special Operations Task Group or RSOTG sa kanyang interview sa Sunday Punch noong April 25 na ang mangyayaring eleksyon ngayon ay ang pinakaligtas na eleksyon dito sa Pangasinan. Ayon pa kay Miano na nakatalaga dito sa Pangasinan para bantayan ang mga election-related concerns, may maling impresyon ng mga tao na magulo ang eleksyon dito sa probinsya. Kaya nagtalaga sila ng augmentation force sa ilang mga bayan sa Pangasinan upang maalis ang alinlangan ng ilang mga politiko na may impresyong hindi ligtas at maayos sa mangyayaring eleksyon. Ngunit dagdag pa rin ni Miano, ilang mga lugar lamang ang kaya nilang pagtuunan ng pansin dahil hindi lahat ng parte ng probinsya ay mabibigyan rin ng seguridad. Ayon naman kay Police Provincial Director Senior Superintendent Marlu Chan, magtutulungan ng RSOTG at Pangasinan Provincial Office sa pagsasagawa ng focused police operations, particular na sa pag-aresto sa mga wanted na tao at kampanya laban sa loose firearms and guns for hire para masiguro ang secure and fair o safe elections 2013. Pumunta naman tayo sa selebrasyon ng Pistay Daya 2013. Sand sculpting competition ginanap sa Lingayen Beachfront. Para sa report, narito si Cristel Sarmiento. Makalipas ang ilang taon, ibinalik ang sand sculpting competition sa listahan ng activities para sa Pistay Dayat. Nagtagisan ng galing sa pag-ukit sa buhangin ng 22 kalahok na mula sa iba't ibang bayan ng Pangasinan. Binigyan ng 5 oras ang bawat grupo upang ihulma at pagandahin ang kanilang obra. At nang dumating na ang oras ng pagpili ng mga hurado, itinanghal na panalo ang sculptor mula sa bayan ng Lingayen na pinangalanan nilang Pangasinan Arawan Tanbayubuan Pian Aliguas Sunagamuran. Parang yung isda po yung province of Pangasinan. Tapos yung mga tao, nirepresent yung mga tao yung pagyakap niya. Parang pagmamahal sa buong Pangasinan. Tumanggap ang champion ng 15,000 na trophy. Nagwagi naman bilang first runner-up ang sculpture number 16 at second runner-up naman ang sculpture number 7. Hindi naman umuwing luhaan ang lahat dahil tumanggap sila ng 3,000 pesos bilang consolation prize. Tatagal naman hanggang bukas ang display ng mga obra ng sculptors. Cristel Sarmiento para sa Pangasinan Watch.
Samantala, nagsagawa naman ang Google Business Group Dagupan o GBG ng isang inaugural meetup noong April 26 sa The World River Cruise. Dinaluhan ito ng mga miyembro ng GBG na mula sa Talk TV Global, Anchor Motors, Doc Alternativo, Athena Travel and Tours at ilang mga Pangasinan vlogger. Ayon naman sa speech ng guest speaker na si Chel Gray ng Google Philippines, maraming benepisyo ang pagiging miyembro ng GBG. Ipiniliwanag naman ng founder ng GBG Dagupan kung ano ang ibig sabihin ng Google Business Group at kung sino ang mga miyembro nito. Okay, so what we have right now is GBG Dagupan. So as the name implies, it is a community of business owners and business professionals in Dagupan and its nearby towns. So yung mga interesado na mag-join from Dagupan, Calasiao, Mangaldan and what have you, sila yung mga pwedeng maki-join at mag-benefit sa mga offerings ng GBG. It's very easy to look us up. So you can Google GBG Dagupan and then you can see us on Google Plus or you can find us on Google Maps. Tapos doon, we also have our online registration. So anyone can register and it is for free. No fees to be collected. Parang COMELEC binalaan ang mga politiko na gumagamit ng mga pampasaherong sasakyan para sa kanilang pangangampanya. Para sa iba pang impormasyon, narito si Cyrel Tahanlang. Pinaalalahanan na ng Commission on Elections o COMELEC ang mga kumakandidatong gumagamit pa rin ng public utility vehicles katulad ng jeep para sa kanilang pangangampanya. Ngunit may mga matitigas pa rin ang ulo at hindi sumusunod sa patakaran. Aminado si Provincial Elections Officer Marino Salas na marami nga ang hindi sumusunod sa batas na ito. So yan, bawal sana yan because public utility may franchise subject sa revocation of LTFRB. Ngunit ang sinasabi umano ng mga kumakandidato ay paso na ang mga prangkisa ng mga naturang sasakyan at hindi na ito maituturing na pampubliko. But ang contention naman nila is may kontrata between them at yung kandidato. Then, yung daw pagiging public utility nila, nagiging private na because hindi naman na sila namamasada. Basta ang giit ni Salas ay pinagsabihan na sila at wala na silang magagawa kung patawan sila ng electoral offense o madisqualify. However, yung franchise nila at yellow plate sila, public utility pa rin sila. So sabi namin, at their own risk. Kung gusto lang ituloy yung kanilang kontrata, sige lang. Mahala sila. Cyrel Tahanlangit para sa Pangasinan Watch. Iboboto ba ng mga mamamayan ang mga kandidatong hindi sumusunod sa Fair Election Act? Ating alamin sa Kabataan para sa Halalan. Maraming rules and regulations ang Commission on Elections ngayon at marami ring kandidato ang hindi marunong sumunod sa mga ito. Iboboto kaya ng mga kabataan ang mga kandidatong hindi sumusunod sa Fair Election Act? Hindi, kasi kung sa simula pa lang, mali na yung ginagawa nila, paano pa kaya kung sila na yung nakaupo sa termino? Para sa akin, hindi ko ipoboto kasi syempre alam na nga nila na may batas na kailangan sundin, ginagawa pa rin nila yung mali. Hindi po sila ipoboto kasi doon pa lang hindi na sila sumusunod. Kaya yun, malabo po na iboto sila. Hindi ko po ipoboto. Dahil po sa hindi ko pagsunod, makikita mo na hindi ko sila serving sa posisyon nila. Ito ang boses ng kabataan, Cyrel Tahanlangit, Kabataan para sa Halalan. At yan ang mga balitang nakalap sa aming patuloy na pagbabantay. Mga balitang hatid sa ngalan ng tapat na serbisyo at sa kaalaman ng karamihan. Mabilis, totoo at mapagkakatiwalaang impormasyon. Ako si EJ Dangla at ito ang Pangasinan Watch, ang mata ng publiko sa probinsya.